Hello guys! So ito, pang ilang take ko na to. So magandang araw ulit sa inyo. So ngayon, ito na naman tayo. At dito na naman ako sa harapan ninyo. Mangungulit na naman. Hindi. Bibigyan na, na naman kayo ng bagong idea. Sa mga modernong teknolohiya ngayon. Ito guys, ito. Ito yung i-unbox natin. Ano ba yan? So ito yung tinatawag na NBME M.2 Enclosure. So dalawang klase guys to. So mamaya explain ko rin sa inyo no. So bago ko explain 'yan, mag-unbox muna tayo. So palit lang tayo. Yan, so gumilid lang ako no. So gigilid natin. Hindi ko masentro diyan guys kasi tinatamaan ng liwanag. So dito lang tayo no. So para ano, hindi siya tamaan ng liwanag. Yan. Kasi yung camera ko hindi pa ganoon kaganda. Pero pag So, magal tagal siguro dumami ang mga nagsusubscribe sa atin papalitan natin yan so kung nga pala kung hindi pa kayo subscriber click nyo lang po yung ano uh, subscribe button sa baba please lang yan yan click nyo lang dyan then pakihit na rin yung bell para pag may mga bagong unboxing tayo na siguradong magugustuhan ninyo at magagamit ninyo so updated po kayo so unbox na tayo guys so ang gagawin ko dyan ito unbox natin nakasil pa siya eh. Ah, uh, in order ko lang sa ano to sa Shopee. Yes, sa Shopee ko kinuha to. Ah, uh, ilalagay ko na lang yung link para sa mga gustong mag ano, mag bumili rin ng ganito mamaya. batang hirap tanggalin? Ala, ang hirap Mahirap nga. Yon. Yon. Hindi mahirap talaga. Hindi Yon. Okay. Yun, natanggal na natin guys. So pwede ko na ilagay sa gitna. Wala na yung plastik. So ito nga, nakita nyo naman guys. NBME. Uh, wala akong panuro. Ayan. NBME M.2 SSD enclosure. Ah, uh, sabi dito hanggang 10 giga gigabyte daw yung speed. Ah, uh, type C aluminum ba alloy. Ah, uh, medyo hindi kaya i-focus ng camera ko no, kaya babasahin ko na lang. UASP, 'yan. Ah, uh, PCM PC, PCM2.c3. 'Yan, ito siya, oh, Ah, uh, enclosure. Okay na 'yan. Ah, uh, support PCIe protocol M.2 NBME SSD. 'Yan. Dalawang klase ito, guys. Merong isa nito, SATA. Uh, SATA M.2, ito ay NVMe. So ano man laman, buksan natin. Yan. Pagbukas natin yan guys, uh, ito ang makikita ninyo. Yan. Oops. Yan siya. Uh, yan. Orico. Uh, sa mga ano guys, sa mga enclosure, uh, isa lang talaga yung trusted ko. Orico lang. Kung makapansin ninyo, itong enclosure ko dito, ayan, nakita nyo orico din yan guys. Lahat orico lang. Kasi medyo maganda yung quality nila. So, ito yung NBMA enclosure. Ano bang klase niyan, sir? So, ito bubuksan natin. <coughs> yan. Pagbukas natin, may kita natin yung slot sa loob. So, actually, natatanggal yan, guys. So, tanggalin na natin ang lahat. Yan. Di ba? Ang ganda niya, di ba? O, yan, o. No? So, ito. So, dito natin isasaksak ngayon. Yung hard disk natin. Yes. Gan, nag-evolve na po ang hard disk natin, guys. Hindi na siya yung malaki. So, tabi ko lang muna to, no? Mamaya natin babalikan yan. Gigilid ko lang para ma-explain ko sa inyo. Para makita nyo. Ito siya. May explain lang ako saglit. So dati kasi guys, okay. Ito yung hard disk natin. Ganito. So yan. Tapos sumunod ganito. Ito yung SSD na sinasabi nila. Then sumunod dito guys, ito na. Uh, M.2. So dalawang klase yan. Explain ko mamaya. So yun. So napapansin niyo guys, palit na ng palit yung mga hard drive natin. Yan ituloy natin pag unbox natin. Tanggalin natin 'to. Ano ba bang meron sa loob niya? Hoy. Ah. Meron siyang dalawang kable. Isang type C pareho. Ah, buksan na natin. Yan. Yan. Okay saka ito Type-C to Type-C saka Type-C to USB-A yan ito nakita nyo kulay blue ibig sabihin yan ay USB-3 high speed so yan yan ang nasa package Sa plus meron siyang screw so hindi na natin kailangan hiram meron na siya then meron siyang ito heat padding to alam ko eh saka another screw pang lock siguro to guys nakita nyo naman ano so yan pakita ko yan dito yan mga screw lang yan sige lagay muna natin dito ah uh, ito natin lalagay manual meron siyang manual ano pero sino ba nagbabasa ng manual mamaya try natin yan website okay baka may driver no try natin So ito yung screw niya sa kayong mga heat pad. Ah ito alam ko pang heat pad 'to eh, para ilalagay doon. So ayan, meron siyang spare na screw. So ang kailangan nating screw ay dalawa lang. So Balik na natin 'yan. Balik na rin natin 'to. So ayan lang yung kailangan natin. So bago natin magamit dito guys, is kailangan pa natin ng ano nito, kailangan pa natin ng hard disk dito ang hard disk dyan is kinakabit dito sabi ko nga M.2 ang kailangan natin na hard drive so lagay muna natin yung mga gamit dyan yan yan lagay natin dyan para safe sya so yung kable dyan natin ilalagay. may kita nyo naman yung kable sabi ko nga type C saka type A type C type C pareho so mga gamit natin yan kung luma yung, yung laptop nyo sigurado wala pang ano yon wala pang type C yon katulad ng laptop ko ah uh, katulad ng laptop ko ah uh, luma yon wala pa siyang ganito pero yung isa ko meron na yan pero yung kobe natin guys yung kobe laptop natin na bagong bigay ng deped may type C yun. so sabi ko nga kanina guys meron tayong dalawang klase ng ng M.2 meron tayong tinatawag na NBME ito yon Oops, tinatama na naman ang liwanag. Tanggalin natin. yan yung tinatawag nating NBME. Tapos yung isa is M.2 rin siya guys. M.2 rin siya pero SATA lang siya. Ang speed niya ay SATA lang. Yan. Mas mabilis itong black. Kung makapansin ninyo, kukunin ko no. So, itatapat ko ng konti. Yan. Nakita niyo yung tip niya. Yan ha. Dalawa lang. Ito yung NBME. Eh. Ito yung gagamitin natin para dito. So para alam nyo guys, itong isa naman, may kita ninyo, ito yung SATA. Nakita ninyo, dalawa yung gatla nya. Yung, yung slot nya. So ito, isa lang. So may kita nyo yung pagkakaiba, no? So ito, dalawa, yun tatlo. Tapos yun, no? O, oh, di ba? So yun yung pagkakaiba nila. So, doon ako na peke dati. Yung unang binili ko sa Lazada, pina ang order ko ay is, is NBME. Ang ipinadala nila sa akin is SATA. Actually, hindi ko na napalitan. Pero ginamit ko na rin. Ito yun, guys. Ito. Kung mapansin ninyo, ito siya. So, ito is SATA. Nakita nyo naman, di ba? SATA yan. So, hindi siya kasing bilis. Mabilis siya, pero hindi siya kasing bilis doon. So, ito. Assembly na natin. Ito guys, is ilalagay natin dito. So itabi na muna natin tong isa. Baka malaglag, sayang. Okay? Ibalik natin sa lalagyan. Ah, uh, ayan. Oops, ayaw. So, ayan. Balik lang natin para sigurado, baka malaglag eh. Yan. So ito ngayon guys, ikakabit natin dito. So, madali lang naman 'yan. Ito itutusok lang natin kasi may slot naman 'yan guys, kasi ang kasi 'yan. So, itutulak lang natin ng konti. Medyo naka-slant muna tayo, guys, ha? Yan. Then, ibababa natin. Yan. Tulak nyo lang maigi. Yan. Naka-slant talaga yan. Then, ba then, kukunin natin to. Yung screw. Yan. Ilalagay natin dito. Sa gitna nila. Yan. Nakita nyo? Nilagay natin sa gitna. Then, i-screw natin. So, babalikta lang natin. Ilalagay natin yung screw doon. Gamit yung provided na screwdriver. Oops, nalaglag. Yun ang gagamitin natin dito. So, hindi na natin kailangan ng tools, no? Yan. Kakabit lang natin, guys. Yan. Okay. Yan na. Nakabit na natin. So, nakakabit na siya. So, ngayon, ibabalik natin siya dito sa lalagyan. Itong lalagyan niya pala, guys, is aluminum to, ah. Aluminum yung lalagyan niya. Okay guys, so okay na tayo no. So nailagay na natin. So nakita niyo naman na ilagay ko na. Okay na siya. Ang susunod na gagawin natin is iaayos natin 'tong mga ano na 'to. Hindi actually guys, hindi ko alam ang tawag dito no. Pag pasensya niyo na no. So pero alam ko mga heat pad Eh. So sa sentro ko lang, ayan. So dapat dito siya. Ayan. Hmm. Parang thermal gel yon <laughs> so, hindi ko alam kung anong tawag dito parang ganoon na rin thermal gel yan pag alam niyo kung anong tawag diyan guys i-correct niyo na lang ako ha so okay lang naman yon aminado naman ako hindi ko alam to alam ko yung sa CPU thermal paste yon ito is para sa gel eh. pero alam ko guys ito is is ano to eh kumbaga yung init is kinukuha niya para ma-transfer dito sa aluminum. Yan case para hindi ganong magsapay ng init yung ano uh, itong hindi siya masyado mainit kasi guys uh, mainit to guys uh, sinasabi ko na sa inyo mainit siya kasi experience, na experience ko ron sa ano ko sa isang dito nga sa Ugreen dito yan na, na, experience ko dyan guys umiinit talaga siya so lagay lang natin dyan so pag nalagay na natin may lock naman yan guys kung makikita to, ito. Yan, isa sentro lang natin. Ito rin kasi may gatla rin yan, yan. itatapat lang natin yan. Yan, then para pumasok siya. Yan, tatapat lang natin. Yan. Then tutulak lang natin. Yan. Pag natulak na natin, Uh, may screw dito guys, lalagyan lang natin ng screw. Yan, ilalak natin. Yun. siyan. Meron na tayong na-assemble na natin. So, ito na siya. Yan. Meron na tayong orico. Yan. Then, ito, sasaksak na lang natin sa PC. Then, check natin yung speed. Ang maganda sa Type-C, guys, uh, hindi ka na mag-worry kung baligtad ba yung kabit mo. So, baligtad man o hindi, gagana yan. Hindi ka tulad sa mga type A guys, kailangan uh, 50% pa yung chance na mag ka kasi kailangan tama lagi. So ito guys, okay na to. So yun know, oh. So naikabit na natin. O oh, ito na siya, na na natin. So sa next video guys, titek natin yung speed. Kung makikita ninyo, ayan, ori ko. So actually maganda siya. Compare siya kung may dala-dala tayong ano guys. Uh, ah. Ito, ito. Meron ako, meron ako dito eh meron ako dito yan Ah, uh, kung para mo guys ito yung dala dala mo dati ngayon ganito na lang siya kaliit o oh, diba oh. so mas maganda dalain to maliit lang so pwede mo ibulusa at the same time bakal naman siya aluminum yan ito rin ito kasi guys ito yung sa mechanical natin so hindi na kasi ito advisable ngayon lalo't malalaking malalaking files na yung kinokopya natin so hindi na siya gano advisable so ito lang kailangan kasi natin ngayon mabilis na pagkopya o pag transfer ng file so kung mag dati kasi ang kinokopya natin is mga MB lang MB kaya 5 gig o kaya 2 gig okay lang yon supported pa yun ng mechanical natin pero this time guys ang transfer natin ngayon mababa na yung 10 gig Ah, 16 gig ko minsan 100 plus 100, 200 gig. So masyado na siyang matagal, guys. So pag sa ganito sa mechanical, kasi yung speed nito mga nasa ano lang 100. Mbps. Tayo kung mabilis kaya yung system mo, guys. Pinaka mababa nito 400. 400 Mbps to 1.6. Kunta oh, 1.6 gig pero ang narereach ko pa lang is dito sa akin dito, na-reach ko dito nag 1.2 or dito. Pero dito, hindi pa kasi bago pa lang. So, hindi ko naman sabihin sa inyo sobrang bilis nito. Hindi ko pa natetest. Ano? Pero, na, ma, pagkatapos nito, testingin natin transfer rate nya. So, testingin natin sa Mac. Testingin natin sa Windows. Kung mabilis ba siya talaga. So, yun lang guys. So, uh, uh, maraming salamat sa time nyo. No? So, pag may time kayo guys, consider nyo rin uh, na bumili ng, ano, bumili ng ganito. Kasi napakaganda nyo, di ba? kumpara nyo naman siya oh. oh, diba ang lit lit lang ito kaya nyo ibulsa agad. so maganda to so highly recommended ko to kung pwede ko lang i-request lahat ng ITO sa buong Pilipinas sa uh, ICT coordinator merong ganito kasi lalo na kasi ngayon guys malalaki yung files na yung kopya natin so kailangan talaga natin ng ganitong high speed transfer kasi kawawa naman si teacher kung dala-dala niya to tapos ko kopyahin niyan. Ba, ko yung OER. Yung OER guys, 500. 500 gig 'yon almost. Uh, almost 500, nasa 300 to 500. So ang dami nun guys. So bukas pa siya, babalik pa siya. So tapos yung laptop mo kawawa naman, 'di ba? Kasi magdamag na bukas so, yung desktop mo. Pero kung dito lang, makaka-save ka talaga ng time. So later on guys, testingin natin 'to kung gaano ba talaga kabilis 'to. So, sa ngayon, di muna ako magsasalita. Ang kaya ko lang sabihin sa inyo, 400 300 to 400, kaya nito. Ganun to kabilis. So, two times the speed of hard drive. O, so, mechanical guys, sa Mechanical. So, ganun. Check natin guys. So, stay tuned kayo sa next ano ko. Sa next video ko para malaman natin talaga at magkaalaman tayo. So, maraming maraming salamat sa time nyo. Pag di pa kayo nagsusubscribe guys, uh, wag nyo kalimutan mag subscribe sa channel ko so malapit na tayo sa 7,000 guys so medyo ma malaki marami na rin yun uh, ba, may 7,000 na naniniwala sa atin tumatangkilik sa atin may mga haters na rin tayong konti so siyempre hindi lahat natutuwa pero okay lang yun guys ang gusto ko lang is matid, ma may hatid sa inyo ang magandang balita sa mga gadget na ano na ginagamit ko at i-share ko sa inyo na maganda naman talaga. So, yun guys, maraming maraming salamat. Thank you very much. Pag may question kayo, uh, comment lang sa baba, sasagutin natin 'yan. Thank you.